Squad na lang. Eh, manay. Sige. Squad nyo na lang. Ayan na nga, squad na. Ayan, squad. Ate, uwi! Lugi tayong pag-party. Wait lang ha. Lalaki tayo lahat. Jeric, lalaki ka. Oh, sige. No problem. Pura lang ako ah. Ganda. Paracetamol. Ganda naman ni Jeric ang sarot. Hindi ako magdadamit. Jeric, palit tayo damit. Ah, sige. Ubadin mo yung damit mo. Ganda na ang damit mo eh. Ba't yun ang damit? 30. Ganda na nga ng damit mo eh. Wala. O, ready na. Palit tayo, Jeric ha. Ah, wait lang. May invite ako. Jeric, palit tayo ha. Oo nga. Ayan si Shane. Wait lang, magka-friend lang ako. Tatago-taguan. Naliwanag ang ayan na, ready na. Ready na, Jeric. Kuya Jeric, ready na. Hindi. Kick mo na kaya yan. Ayoko. Pili na, ready na. Kuya Jeric, ready na. Ah, wait lang. Ay, saglit. Saglit lang ha. May gagawin lang ako. Ready na, Kuya Jeric. Shit. Kuya Jeric, palit tayo damit ha. Malis mo isa. Quit tayo. Quit kayo. Ready na ulit, Kuya Jeric. Tapos, Kuya ano? Ay, MC naka-download. 09. Open mic. Open mic. Ready na, Kuya Jeric. Ayos na kayo. Parin to ba? May na mic ko? Kuya Jeric, palit na tayo damit. Meron ako damit, Kuya Jeric.
Oo naman. Sino may red packet sa inyo? Agaw mo! Paagaw mo! Meron ako, meron. Ano ba? Diba, tapon mo nga. Paagaw mo! Bili! Yan red packet. Sino ba may red packet? Ikaw? Yan na, season 4 pa makakuha ko ng bakit. Wala. Ano number mo? Season 4 pa, season 4. Ah, si Jalen do. Tapon mo yan doon. Kung Dito meron tayo. ka. Kung hindi mo itapon, wala ka. Red mark tayo kasi matayin yan. Sa red mark na lang, sa red mark. Oo, red mark na lang tayo. Huwag na kayo mag-mark sa Kuya Jerry. Ayaw na kayo dyan sa building. Ba't ayaw niya sa building? Mamamatay ka Ayaw na. niya eh. Takot. Natakot sila. Daming cheater yan sa mga kudyente. Ah, cheater eh, kaganina. Ah, cheater Sino yun, ba marunong bobo. mag-Bisaya dito? Nangahabol nga ng bala eh. Sino marunong Ay, ikaw. Sino marunong makabisaya dito? Bisaya. Sure? Bit mic ka. Nakakalimutan tayo sa YouTube na yan. Marunong kayo mag-load drop. Ano ako? Guys, nakarecord tayo sa YouTube na yan ha. Mas ka pa sa YouTube. Mas ito sa YouTube itong laro natin, dami lang cheater. Sira yung record natin. Anak, iba mo! Walang damage! Footsteps. Ah, puta, ang tapa, pumalit sa apat. Okay, lagi yan. Saan mo maglaro doon? Ay, tangina, timo to timo pala yan eh. Ay, dito ako. Ay, sinasabi mo. Ay, ano sinasabi mo? John Paul, kala nyo, galing-galing. Ay, dyan na lang dyan, oh. Yeah, God mo. Ayun. Lumahan pa ako ng gagawin ng mga ano. Kaya na ang joke at saka bullet. Kung may makita ko yung joke, pahingi. Ako na lang. Saka bullet lang, Kaya bullet. nyo umakyat dito. Joke at saka bullet, pahingi. Ay, bullet na lang pala, bullet na lang. Hindi mo madaya ka. Aray ko. Masakit naman si ano yung ito, Choppers. Pero ngayon sa sila nga magamit ko. Parang si ano yung down. Tara na. Tatawa. Tatawa na lang. Bullet, kung may makita ko Tara, yung sakay bullet. na. Sakay na. Sakay na kay Jerry. Boy, sakay na. Boy, sakay na. Akin na lang yung level 3 backpack ha. Ayaw mo ng pakpak. Sige. Level 3 backpack na lang sa akin ha. Oh, bili. Kunin mo na.
Hintay kita. Bullet lang ako, bullet. Di bullet lang ako. Si Edrel sunod. Hina ba mic ko? Hina ba mic ko? Saan is, ano nyo na nga? Maraming ito. Nakuha mo na? Tara, bili. Dito tayo. Balik ko niya tayo pagkakit ng loob. Bili. Mahina ba mic ko? Malakas. Sure? Parang hindi ka Malakas mic mo. Parang hindi ka nakarinig sa ano. Nakadabularo pa lang isa. Orange mark. Tanggalin mo na yung mic mo ko kanina. Malayo dyan ah. Okay, maraming bumaba sa wind clip. Oo nga, oo nga. Mag ano ka na lang. Mag Dito lang tayo, mag dito, mag dito, kayo. dito. Dito lang tayo. Dito lang tayo, dito, sa green tayo, green mark tayo. Green. Ay, ay, ay. Green daw, tanggalin nyo na yung orange. Diba, tagalin nyo. Green tayo. Okay, sumabak sa gulo ah. Palit ako kotse. Dito na lahat. Nick, Ah, ilang taon ka na? 17 pa ako eh. Bago lang. 17? Kaya, bago lang ako. 17? Ah, bago lang ako mag-17. Ikaw, anong ilang taon ka na? 10. Bata pa yun ah. Ikaw? Ilang taon ka na? 13. 13? Isa, ilang taon na ba yung isa? Yung si Dylan. Ayan na. Ako sa blue ah. Saka na lang, wala pa ang bag. Joseph po, ipatang sa kanya pag nagyari. Wala pang rifle dyan. Bobo ka, mas nagyari ang sabi pag pumunta. Ayan na. May rifle dyan. Di ba? Bali. Nabaril. Wala. Nauna niya talaga ano eh. Nauna niya talaga sabi. Eh, baka may Kapalit nakita ako, kang kuya. choke, ha? Ay, bullet pala. Kapalit ako kuya na. Tara na. Pakisabi lang sa akin kung may bullet ba. Tara na. Huwag mo pang malapitan ng baril ko. Shotgun tapos Thousand. Meron choke dito. Bullet lang ang hinahanap ko, bullet lang. Lana! Nag-dobi-dobi ka. Kaya nga, kabila siya. Kaya mo na nga yan. Number 1, sakay ka na. Nag-loot pa siya. Bullet tayo. Ang rifle. Si Edrel. Hindi ako lang rifle. Ayaw niya sumakay. Ay, maglahay. Hintay ka. Ah, sakay na. Wait lang. Dapat ang driver natin, hindi makahintay. Magdala kayo ng gas. Meron akong gas. Mamaya mo nalagyan. Mark kayo, Mark. Punta tayo dyan, punta tayo dyan. Pagkat na iba eh, mag-iot muna tayo. Hanap tayo ng bullet. Scope lang, scope eh. Jerry. Ito muna yata tayo. Loot. Loot pa kaya? Kayo bala. Ano mo naman, hindi ko yung game.
Oo, nakalimulan yun. Huwag kang tumahan dyan. Kailangan may kalaban niya agad yun. Ito nga tayo. Walang kalaban. Walang balon mo. Wala, walang kalaban. Ano kalaban? Magaling mag-beat kahit sa. Ito ba Jeremy? Sana isip. Magaling sa kalaban na din. Ayun ko, ako yun. Ayun o. Diba? Kaya mo? Kunin mo tong gas! Kunin mo tong gas! Oh! Meron na akong gas. May bullet ba dyan? Walang papalit. Bumabay na ako sa baba. Ayaw nga eh. Papalitan mo nga ako. Ayun na, ayun na. Wala ba? Uutang ka na house. Ah! Penging medkit! Penging medkit! Penging medkit! Oo. Ayoko. Lima nga lang eh. Penging medkit! Damot. Sa akin. Penging medkit! Kahit nga sa akin na. Dito na. Alam ko naman. Aray! Sabili! Penging medkit! Yan. Penging medkit! Thank you. Ay, putang ina siya na lang. Penging drinks! Isa lang drinks ko eh. Halika mo na to. Bandage! Oh! Ang baba. Thank you. Lada ko sa buhay. Isang drinks lang. Ay, may pasig yun yan. Hindi mo matay ah. Tama, magaling yan. Magaling yung mag-basketball. Kapatid ni Loso. Number 1. Meron akong bedkit. Galing yung sinobi ko tayo. May scope ba kayo? Bob! Wala akong papalayo pa rin eh. Anong scope nyo? Tanggo mo! Bobo na bobo ang puta. Ano siya pinis sa likod eh. Minsan ikadala siya. Baka ko na lang. Isa ko. Nasaan yung tanggo mo? Wala. Sa blue house. Blue house. Tara, rushin natin! Rush! Tara, rush! Ground farm. Tara na, rushin na natin! Hindi ako na lang farm deck. Tara na! Sa likod may kalaban. Nasaan yung kotse? Nasaan yung kotse? Sinira nila. Ay, sinabog! Yan. Tara, rushin natin ang tayo kotse. Ito ang Oh! iwan mo. Ayan yung foods. Ay, meron din dito! O di, ba't kayo tayo sa gilid? Ayun ah!
Angas ka doon. Yung isa sa Bluos, sa... Dili, dito kayo! Dili, may kalaban dito! Imperial? Imperial ka ba? Ang layo na nalarating ko. Hindi naman sa pamangalan mo. Pangit na. Wala namang ano yun, wala namang... Ay, ang layo mo naman! Kasi kayo sa gilid. Ay, ingat ka dyan. Sige, pag namatay ka dyan. Yeah. Ah! Sabi ko, Wala na. In-invite na kita, ayaw mo. Pengi medkit. Parang walang ano. Nandiyan ako dito. Ang ina kasi, logi dito eh. Hayop pa. Parang scope eh. Penging bandage. Kalaban sila dun sa Bluos, oh. May blue na bala, bahay. Hoy, para di kayo mamatay, halika kayo dito. Punta kayo dito. Hoy, sa pengi. akin. Penging drinks din. Ganda ng customer na wala. Uy, are you ready? Meron din sa puno, yung tinatanggok ko ganina. Uy, wag ka dyan. Kita ka dyan. May drinks ka? Uy, JC. Ay, JC tuloy. Wala akong medkit. Uy! Wala na akong pangbuhay. Ano? Pengi? Oh, may nakamotor na. Kuya Jeric. Oh, bakit? Rick. Uy, ay, ay! Uy, nahanap ni Ricky. Pengi ako medkit. Wala na akong medkit. Na, Lugi tayo, wala akong parang hell. Ah, Ay, wag ano ba yan? na lang kayo, Kwan. Huwag nyo nang barilin, huwag kayong Number 4. Wala na akong ano. Medkit. Huwag nyo na lang, babayaan nyo. Bombo! Lugi talaga tayo, babayaan nyo dyan. Ano sa lalim, may kalaban ha. Sa bahay na lalim dyan ha, sa bahay na lalim. Ano tayo dito? Ayok na insta. Tara na, alis na tayo dito. Gaga lang. Dito tayo. Ay, nakamotor ito kanina ha. May kalaban dito. Diyan tayo, diyan tayo. Masa si Jorel? Ganun din. Ay, may nakamotor kanina. Walang tagunan dyan, lugi tayo. Wala Walang medkit. medkit. Walang medkit. Wala kang medkit eh. Kuya Jeric. Bakit? Wala na yung balo si kay Jeric. Ay, lubot na. Medkit. Ay, medkit. Medkit ko. Tatlo din dito sa tabi. Wala nga pambuhay. 10 ang bandage ko eh, 10 na lang. Isang lang soft drinks ko. Yan na lang heal ko ngayon. Ay, mama. Uy! Mahal ko ang piliin na Oo, grabe. Wala na ang buhay. Ah, Ano? Kapit lang kami sa mama.
Ano talaga na yung hype nito eh. Hindi ka na alam sa mga kwan. Ah! Galing nung hype na. Bengi medkit! Okay, dyan pa kayo, dyan pa kayo. Iwan na lang. Ang inakala ko, yung SP ko, di, ano ba, SP ko ito? Check, mid ka na lang. Silencer ka pa. Ayun nga, oh, tanga. Huli ka, balkon. Ulul, tangina mo mo. Marunong ka nga. Ayun na, rush mo na. Huwag ka na magtago. Marunong ka mag-jack. Jacks ka, Jacks. Okay, yes, tayo kahit daw. Check, ito mi. Yabot. Tolong. Ah. Namatay ang putik. Kaya tulungan mo ako. Saan nandun nga eh. Nasaan yung isa? Patay na rin, di pa. Check, nasa ka na, Jack. Tayong loot, bugi tayo. Sugurin nyo na, isa lang yon. Dami nila dyan eh. Kahit anong gawin mo lang. Bilis, sugurin mo na. Nakamasa yung gun niya. Number 2, sugurin mo na. Pero baka mag-YouTube ka ulit pag ikaw niya nakatago. Jesse ko mo. Diyan lang yun, oh. Sugurin mo na yan eh. Ano kami makasabay lang ng motor? Pero po, laro ka na kailangan. Ayun na sila, oh. Lugi na kayo dyan. Bomba! Hagisa mo na baba. Baka yung sagdan, sabihin mo. Kayo inagisa ng bomba. No. Bow, bow, bow. Ayun oh, ayun oh, ayun yung nakapalay sa akin. Ito, yan. Dalawa yun, dalawa. Cheater. Ayan, tanga. Ay, papakabakay eh. Dalawang tatang. Yun! Cheater eh. Sino ba si ano number 1? Pili. Number 1. Sana. Ayun oh. Ayun, huwag mong barilin. Huwag mo. Punta ka naman sa kanya. Punta ka na sa kanya. Ah, ayun oh. Ayun oh, ayun oh, ayun Huwag oh. mong barilin. Huwag mong barilin. Huwag mong barilin. Punta ka lang sa kanya. Heal mo Huwag siya. mo marilin. Revive mo, revive mo, revive mo siya. Baka lang ng second soldier. Ay, nag-ganyan ka pa. Uy, kasama yan si Nick. Heal ka, heal ka. Huwag mo nang mag-heal dyan. Ay, nahil mo niya. Patay ka dyan. Ayan na, pupunta na sa inyo. Pasok ka agad. Pasok ka, pasok. Kanya ka na, buhay. Eh, Wala rin siyang buhay. agad kayo dyan. Patay na kayo. Pasok na lang. Ayun. Ayun oh, meron, pumasok. Oo, alam mo, kailangan ko
Lala to, hindi ito marunong. Ikaw walang Kayong walang kwenta, mga bobo. Yeah, nagmura na. Dumaan. Mura ka ng mura, wala ka namang kwenta. Tik nagmura to ah. Huwag kayo magmura, oy. Alien, pero muna piso. Oy, napiso yung... Bullshit. Piso net din. Napiso na sa kanya. Piso net din kayo. Oh, piso Pero na mo tayo. muna piso. Ay, tanga kayo. Kung makakampay mo dyan, hindi gumagalaw. Bobo. Mas marunong pa ako sa'yo yun eh. Patay na to. Patay ka na, boy. Bye. Piso lang. Wala man may napatay.